silver and gold. Ni kainon ta na mandato kami chay. Pag may amta no tidawan mi no si simbaano siya kan aning balay. Sa amta ka siya si simbaan tap si katikwan siya. Ya si katikwan sa office si simbaan. Kat nawray na school min nga kat kwanto naman. Tikat ani simbaan siya. Na simbaan. Kuwan simbaan no tapang kasalan. Taway siya matsimbaan siya. Simbaan ni Katolik, na Katolik. Ngayon naman, tartining naman niya. So despacto yung Lutheran, ito naman, at least ang tato. So nga, imulay kami, sa kami si simbaan, pag ngunan auntie, ay siya si Ma'am Diyo ka na nagbalay. So nga, di mo kami nag-shy. Ayaw. Ay, ang pakitanda pa, i-triple B akad lang, so karakaman siya lang niya. Angit mga totak niya. I always enjoy whenever time I hear that kind of intonation, kat may palagip tikin na triple B, may palagip tikin na balway ko. So, enjoy ko lang tamat niya. Going back niya. Importante ni panagkasar apay, when tayo nga panagasawa yu, na kayo Juni kan Kirin J, mabindisyon naman kayo. Tubakal nga rapsat para ikararaga sa pasa, badamdama dyan orayan ninyo. Imagine ako tayo namin, yun nawal lang siya salamat ang kalikatan juali din mau din non-witness tan non-attendar niya din kasalmin ng Kirin. Salamat lang sa parents ng Kirin ta naksiptar jiwak mo lang din makisyung si pamilya yun. Asan ituloy naman kasabak dyan Kirin ta, isyal mga usul tungay. May salamat dyan pa sa dyan, si Madarsan, salamat. Mother-in-law and father-in-law mi, salamat. At thank you ta nyam amok ni Junio. Mangan tayo numalpas daytoy. Adati tapi ni lolak nga insagana na, adati dimbang ni daddy, adati golden voice dagi tuban niya musical group nga insagana da. Tapos medyo nalawap daytoy dance floor tayo numalang. At enjoyan tayo daytoy nga daw kadwan da kami nga mang-enjoy. Thank you amin ti presensya yu amin nga ada ditoy. Thank you so much. And once again, thank you so much. Kiss me out of the bearded barley. Let me walk with you as we journey through this life, searching for its meaning as each moment passes by. Yes, I love you with all my heart. And Mrs. Pistola. Please join the couple as you welcome a new family in the circle. Kiss! 1, 2, okay ka ba ma'am? Hindi ka pa gutom? 3, 4. Ikaw nga sir, ano pong donasyon natin? 7, 8, 9, and 10. Palakpakan po natin sila. Ayan.
across the ocean in darkest night. I'll sail on ships that do. You're the perfect stranger tonight. Thank you so much to Banyan Musical Group, TNG. Ayan, palapangan po natin sila. Ayan, at the price tayo nga 1,000 tata. Roll call. No, sino di pinakalapig sa tiriyaw na isuti makaala jay 1,000. Ayan na, bibisita tayo all the way from La Trinidad. Alright, all girls, nakapalkot kayo ba? Ayon, La Trinidad. Now, from Baguio. Walang Baguio? From Ipogon. Ay, may sanimang sikang buhat bimahe kanchima. Ayan. Now, from Tuba. Ano to, dual citizenship? Ay, yan si Mayor. Kung syempre, iso natin ang dagdag 1,000 na. How about the people from Kapangan? May sabay, Kapangan! Ayan, nandun sila, gururay tibalkot daw. Ayan, akit tayo dyan. And of course, the host area for today, Bagong! Wait lang, Bagong Sablan! Wala nga napigpig sa taga Kapangan. May sabay, Kapangan! Give me one representative from Kapangan to claim your 1,000. May sabi na isang o Kapangan. Kapangan, dito, isa, okay. Ayan, sila, halika. Grabe, kumakain ka ba, pero gusto mo na ng 1,000, no? Okay. Saan mo gagamitin yung 1,000? Pamasahe po namin. Ma'am, anong pangalan nila at saan galing? The email is from Gaswing. Gaswing, Kapangan, hep hep! Okay, ma'am, i-open mo dito price mode ba sa ang tinay-kabinan? Ayan, okay. Tapos, isigaw, wait, bakit ka naman tawa? Okay, isigaw mo dito, anong meron? Congratulations, you won 1,000 cups and free lunch. Okay, congratulations, 1,000 nga palakpak! Itan tayo, iti! Taga Kapangan can free! Mawak-wak! Ayan! Ah, yun! Sige, sumasablan man! Meron ba tayong sablan?
to you. Happy wedding, happy wedding. Happy wedding to you. Surutan legend leader yun. Happy
ilang. Ano piyan yung manhirit is hirit pa yung sisiwit pa. Pultan si Bagong. Okay. Saya pansana ni Banaran pa second sponsor. Hanggang tayo sa sponsor. Kaya may sponsor ni Manny. Kasama sila yung pansana ni Manny. Sponsor ni Manny. Dahil na kinustuhan ang kanyang doon makasama. Nagkahatid ka, sabay ko sikat ay magkagasatan. Just wanna pull up there and love and just prepare me on the phone. You can turn my arms, go back to the phone. You can tell my feet to hit the floor. Or you can tell my lips to tell the fingertips. They want to reaching every the more. I just don't think you understand. Oh yeah. And you turn my on, my you break it on. In my blue, in the smell. You can tell my doctor Babylon. I'll tell brother Leo, this can tell my Leo. He never really like me anyway. I'll tell her Eloise, don't let her thank you please. My son already knows I'm not okay. Or you can tell my mom, so I'll jump for my mom. It might be walking out on me today. Losing problema. Syaduk nak simepia Yin paras kung namin Uminjong sayong digang Manjaga Juang gekasiha Paras kung ilan ay lanhayan Nakwan yan naraksan Nilayat ko sisya Pay iman si Dewa At kami ay doa Di matanggit tiyempo Ay kami naninagawi Nagwanong biyang isaganaan Wat amoy di buwang Yan at lawatan Yan na pasensya ka kay man
In this world we're born as strangers to receive the days of love. Nakap sa ako hanggang iyong mulay Okay, oh, yan. anya di gusto Sabay tayo. irugi ibabaro aking lumakitayo nagwapo na agad at pagpapay diripolyo kasama ibabain maan kami nga naarte at basta kami di aba kamukikan sa'yo Iguro para kami nga iguro kastoy kami na iguro anak uso tinasaro basta bahit siyate ako na itinatel iguro para kami nga iguro Sa contraband na po yun, balik. ay naisok sa puso Sa yung music, please. Mas masayuan, masayuan. Okay. Everyone to be followed. Gobyerno kayo Tanoan ko maring solusyonan Yan yung parabon ating aksyonan Nakablay Ano po Dawi Boble Itetem Da kami ay Katayo ay sus palagaw Igor kampunada Di tatawid jay baba Ay alilay Parumit ay na'y lumang At dapay di malaypay na Ay Di ganun di guro Apalang kung kabuti Ay alilay Ulong at sidang Ang asinang disili Ay Di sa ping
Siguro akikit ng apito ay alilay ipasirong pangato iposisong sinsiglo ay ito'y naputno na initempo umuna ay alilay gamitan na suktan na abate nagababa ay sobrang nakaang-ang ay Nandawat si Dawit nakapila ko. Kaya lang o. Kailan nyo lang ba? tinukmaan ang kahit ayaman Intao taama sisiwit unatang Nogano o kumayo Dokayan na imayo Iso nga amaan niyo sa doon sisiwit ko Sisiwit mo, sisiwit mo No lumawa, borobong ko Sumula, no kumadyo Tasa ko, di mapaawo Ibalik ang mga angkit. Mga angkit ang lang guys. Sa mga sa iyaket eh.